Hi guys! So sa video po na ito is, tuturuan ko po kayo kung paano ho mag-setup ng ultrasonic wave humidifier. Ayan. So pag open nyo, ganyan, meron silang iilang parts dyan. Itong base, and itong lalagyan ng tubig, tapos itong pinakalabasan ng usok. So let's get started. So, ang first part is ito, itong dalawang to. Ang uunahin na ilalagay dito to ilalagay itong parang bilog. Ayan. Dito yan sa baba, bago itong isa. Tapos, sunod na siya dito. Dapat kompleto kayo nito ha, kasi kapag may kulang kayo sa parts, baka hindi nyo rin talaga siya magamit. Kasi may kamahalan din tong presyo nito. Sa Shopee, mabibili mo siya ng I think 500 plus. So, dito yan nakalagay. Yan. Ganyan na siya. Next one is itong knob, itong takip. Dito siya ilalagay sa butas ng lalagyan ng tubig. Dito siya ilalagay. Dapat nakasieve ng maigi to kasi baka pag hindi, pwedeng mag-leak and mabasa yung base na sobrang delikado, baka masira. Next is itong parang takip. Di ko alam kung para saan to. Basta yun ang nakita ko dun sa picture kung saan siya ilalagay. So, ito, dito to banda, ayan. Meron siyang ganyan. Yan. Diba? And tong takip, tong pinaka, labasan ng usok. So, dito siya, guys. Yan. And, ready na siya lagyan ng tubig. Lalagyan natin dito tubig. Dapat mineral water or distilled water ilalagay mo. Hindi ko pa naman. Ito lang yung nilalagay namin tong Soler. So, sana nagpo-focus yung aking phone. Ayan. Hindi pala nakatuto. Soler yung binili ni Mama na Hindi to sa Soler mismo na bibili. Binili to ni Mama sa cash and carry. Yung ginaya lang nila yung amoy para mukhang amoy yung Soler yung aming bahay. So, ayan. So, isi-set up na natin siya. Dapat be careful tayo. Baka mamaya malaglag. Bumababa yung tubig sa mismong pinaka-base. Ano ba ito? Pinaka-focus. Ito yung pinaka-taas. Dito to ilalagay. Yan. Pwede na pang harabas. Oh, diba? Ganda, diba? Kasi yung ilaw. Ay, ganda oh. May usok talaga na lumalabas. Na bumubuga. Ayan. Ganda. Parang mas mas mabango yung amoy nito kaysa sa air purifier na tapos bumuga ng usok. Diba? Tanggal lang amoy ng mga sapatos. Pwede rin siyang pwede rin from low to high.